Hi, this is Ron from ron@dj.com. So, here we go for another video and pinadala na tayo sa wakas ng realme. Sa wakas, matagal tayong hindi tayo kakaroon ng first dibs before na lumabas ang kanilang official release. Ito yung kanilang second version or second generation ng kanilang Realme Band, which nakalagay yun, Realme Band 2. Kumpara doon sa previous first Realme Band, may mas malaki itong display, which ibabagsak na natin sa description below yung mga key specifications. And bago tayo magpatuloy, please like and subscribe this video and subscribe to Ron DJ on YouTube para marami pa tayong may unpack na gadgets like this. And also please like and follow our social media accounts at the description below. So, ito yung likod ng box. So, Realme Band 2. Makikita nyo naman yung model number niya, RMW 2010. Kulay gray yung model na nakuha natin. Mayroon 204 mAh polymer lithium battery. Then, may NTC rating. So, talagang, and ito sa likod, kailangan mas maganda either meron kang Realme phone or wala kang Realme phone pero meron kang Android phone. Pero mas maganda kung Realme phone para mas maganda yung compatibility nito. It works with Realme Link. So, it also works ba kung meron kang, gaya ako, meron akong Buds Neo. Same walang problema sa pagkakabukas nito. So, pack na natin to. So, ganito lang ang pagbukas niyan. Yan. So, ito na yung itsura nung Realme Band 2. So, ganyan siya. May protective film for this. And ito yung may Realme logo sa ilalim. Tapos, and dito yung heart rate sensors. At iba pa mga sensors na available dito. Tapos, mas maliit lang siyang box eh. Tapos, ito yung Realme Band 2 na brochure, maliit. Tapos nandito lang siya sa loob ng sa loob nitong package. And this one, and meron siyang USB regular A to parang pogo siya. So hindi proprietary to na charging dock ng Realme, which papasok siya dito. Mas gusto ko yung approach nito kumpara sa isang na gamit ko na wearable. ang hirap niyang itapat yung contacts nito dito sa charging contacts itong Realme Band 2. Tapos i-explore pa natin yung leather strap, o hindi pa, yung parang rubber like strap na ginamit. So nakalagay paid dear to lip. Tapos yan. Tapos ito yung first time na i-prepare natin tong Realme Band 2 sa any Android phone. Pero so ganda syempre kung may Realme smartphone yung gamit mo. Tapos kailangan mag-download ka ng Realme app. Tapos scan mo itong QR code na dito sa part na to para ma-pair mo na itong Realme Band 2. Yeah, so that's it. This run from ron@dj.com. So hindi natin gagawin itong review for now. More of first impression tsaka unpacking itong lalabas na Realme Band 2. Ito at iba pang mga Realme products kasama na yung excited din ako yung Realme Band is i-introduce sa market. Magkakaroon ng launch ang Realme Philippines sa kanilang Facebook page, sa YouTube channel sa October 21, 2021 at 6 PM live stream po yun. Online launch po. So malalaman na natin yung mga ibang mga bagong produkto ng Realme Philippines kasama yung Realme Band, at malalaman din natin kung magkano ang presyo nitong lalabas na Realme Band 2. And asahan nyo na lalabas din yung review natin soon sa website. So abang-abang lang. So that is it. This is Ron from ron@dj.com. Thank you very much for watching.